So ayun. Nandito naman tayo mga kaidol. So ngayon mga kaidol, ang topic natin ngayon kung ano ang proper or tamang pagigpit ng mga tornilyo sa clot pressure plate. So bali yung na-discuss natin yung paano pag pagigpit ng tornilyo sa flywheel, hindi ba? So ngayon, bali naman ito naman ang isa topic natin kung paano mag ang proper pagigpit ng tornilyo sa pressure plate. Una ito mga kaidol dahil ang ano niya uh, 12, pero anuhin mo lang ng 6 anim o anim. So bali ang proceed nito, ang diskarte nito, mauuuna ka sa taas, yung dalawa, ipit. Tapos maguguhit ka ng cross uh, triangle. Sipin niyo mga kaidol ha. Simula sa taas dito, uh, pangatlo, tapos pangapat, panglima, panganim. To. So bali huli to. So sana nakuha niyo yung mga idol ang diskarte. Eh. So bali hindi kasi maano sa buo eh. Kung ibubuo natin. Tika. Oh sige ayon. Nabuo. Tika muna. Ah, ko lang muna tong So ayun mga kaidol, proceed tayo. Yun, kita. Kita po. Una una kay sa taas. Pangalawa. Pangatlo. Pangapat. Panglima. Panganim. So ayun na mga kaidol ang tamang paghigpit ng mga sa clutch pressure plate. So bali ito dahil 4mm ang binibigay ko rito na higpit na 50 Nm. So sana mayroon kayo nakuha na idea mga idol. So bali ito rin. Malapit na ako mag-discuss sa inyo kung paano mag-adjust ng finger adjuster. Ito bali mga idol. So bali nakita nyo naman. Hindi na ako naglagay ng alignment. So ang ginagawa kasi ng iba. Kung mayroon silang sirang transmission. Yung input shafting ng transmission, nilalagay rito. Yun talaga ang proper nun. May ibang tools din na rubber na nilalagay lang dyan, mag sitting dun sa uh, pilot bearing, yun, or center bearing, eh, rubber lang yun. Pero ang kasi, ang rubber lang kasi, or yung plastic na special tools, minsan mababasag pag hindi mo gaano kabisado ang ganong hipit. So, bali, ito yung sa akin, ang ginawa ko lang, mata-mata. Uh, so, bali, yun, ni, inano ko lang ng, ano, so, nakita nyo naman na pantay, hindi ba? So, bali, yan, hindi na ako naggumamit ng kahoy or yung special tools or saka yung tools. Kung kabisado mo, hindi ka na mo problema. Pero kung baguhan ka, gumawa ka ng kahoy. Tapos dapat zero-zero doon sa pilot bearing, dito rin tamang tama lang para makuha mo yung tamang alignment ng ng clutch lining. Ito naman ka idol, kahit hindi na ako gumamit ng tools, meron kasing silipan dito to sa baba sa taas din yung bilog ito yun mga kaidol oh. pakita ko sa inyo yan kita yung bilog niyan oh. dapat kamain nyo rin dapat pantay sila yun oh. yan pantay pantay yun ang sitting nila oh. dito mo rin makikita rito oh, yan oh. kung hindi siya nakasiting makikita nyo yan dyan yung portion ito yan pwede ka rin gumamit ng sukatan mo or yung dariri mo ah, tama na to ganyan ganyan si sistema yun yun na mga idol oh. yan ang sitting nya kahit hindi ako gumamit so nakuha ko rin yung sitting nya so ayun mga idol so bali inuulit ko ah pag magtanggal kay, ah, magkabit kayo nito siguro dihin nyo pag nakahipit na kayong buong sistema siguro dihin nyo tanggalin nyo to yung apat na tornillo. Dahil ito lang pumipigil sa pressure plate na nakaharap doon sa o nakaipit doon sa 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 ano sa clutch lining. Saka inulit ko, yung clutch lining dapat yung umbok nasa bandang pressure plate or transmission. Yung plane nasa flywheel. Yung iba kasi mayroong nakasulat na doon na ano, may nakasulat doon sa clutch lining na flywheel side or transmission side yun ang naka. pero kadalasan kasi yung nakasulat doon, flywheel side. So, ayun mga idol, sana mayroong naibigay sa na idea ang tamang or proper pag ng tornilyo sa pressure plate. Dandaan, gumuhit kayo ng triangulo. Triangulo style. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, Yun lang mga kaidol. So, bali, ingat kayo palagi. Kalbis.